nagbabalik naman po ako para sa panibagong vlog, panibagong video na check na inyong magugustuhan at kagigiliwan. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel namin, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell button para updated ka sa lahat ng mga videos na aming i-upload. So, ayun nga guys, medyo matagal-tagal rin na hindi tayo nakapag-upload ng bagong video. Kasi syempre, alam niyo na, busy sa work at kung ano-ano pang mga ganap sa buhay. So, ayun nga guys, this video is about unboxing. I-unbox natin yung gift sa akin ni Lovey Doves dahil on November 23, we will be celebrating our 5th year anniversary. So, medyo na-pa-advance yung gift niya sa akin. Wow! Sana all! Dahil on Sunday, November 22, meron kaming short rides. So, abangan niyo yan sa susunod na i-upload ko. Dahil makikita nyo doon yung sikat ngayon na pasyalan dito sa Pangasinan at binansagan siyang Little Batanes of Pangasinan na matatagpuan sa Sual, Pangasinan. So, stay tuned lang kayo dahil sa mga susunod na araw, i-upload ko na rin din siya. So, mag-unbox na tayo. Ang i-unbox natin today is tada! Okay, Evo Helmet. Ayan, Evo Helmet. Nabili namin to kay Helmet Industria. Shout out Helmet Industria. Thank you. This is our 4th time. 4 na beses na kaming bumili sa kanya. Yung una ay SEC. Tapos, yung helmet ko na red na nakikita ninyo sa mga uploads ko sa Facebook. At saka, pangatlo, yung Evo helmet niya. At saka, pang-apat ay ito. Yan. Okay? Itong helmet na ito, parehas lang din kami ni Lovey Doves, pero hindi na namin siya hindi na kami nakapag-unbox or hindi na kami nakapag-video dahil excited siya na isuot or gamitin yung helmet na yon. Kung gusto niyo bumili ng helmet, kontakin niyo lang si Helmet Industria sa Facebook account niya, Helmet Industria. At kung mag-inquire kayo, ganun, ask niyo lang siya dahil marami siyang mga bagong designs ng helmet. So, buksan na natin siya. At bago pala natin buksan, papakita ko muna kung anong model niya. So, ang model ng helmet na ito, ayan, kung makikita nyo, GSX 3000. Okay? Ang color niya is red black. So, ito yung Apex version 2 ata. Ito yung second version niya eh. Itong helmet na or Evo GSX 3000. Okay, so sa loob ng box, meron siyang free. Yan. Ang free niya ay may free siyang clear visor. Wow! Diba? Ang laki. Mas malaki siya kaysa dun sa unang helmet na nabili ko. Yung SEC. Mas malaki siya. Okay. Next. Meron siyang meron pa ba? Okay, yan. Diba? Meron pa siyang bag na Evo bag. Okay, sa loob ng box, meron siyang mga yung mga manual. At saka meron pa lang pa-free na sticker si Helmet Industria. Yan. Helmet Industria. Yan. Okay, buksan na natin. So, itong helmet na ito yung first Evo helmet ko. Yan. Couple helmet na kami ni Lovey Doves kasi yung sa kanya black-white dahil yung motor niya black and white ang color. So, pinili niya rin ay black and white. Pero sa akin, dahil red yung motor ko, red si Clicky, kaya red. Yan. Diba? Yan. Wow!
Ang ganda-ganda. Yan. Ito po yung Evo Helmet Apex version 2. Okay, yung lens or visor na nakadikit sa kanya or nakakabit sa kanya ay iridium, which is para siyang rainbow. Yan. Full face helmet siya. At saka dual visor. Yan. Pakita ko sa inyo. Basta ipupush lang natin siya. Yun. Diba? Nakita nyo? Kung gusto nyo angat. Ganun lang. Yun lang din ulit ang pipindutin. So, kung mapapansin nyo, yung visor niya medyo parang siyang rainbow. Okay. Pero kapag nakasuot naman, hindi naman siya ganun kadilim. Except lang talaga kapag gabi. So, hindi siya advisable na gamitin. Itong visor na ito, hindi siya advisable gamitin kapag gabi. Kasi sobrang dilim siya. Kaya meron siyang clear visor na pwede nyung ipagpalit-palitan. So, ang size ng helmet na ito ay medium. Kasi yun yung fit sa akin. Okay, sobrang fit niya sa ulo. Very comfortable siya. Hindi siya maalog sa ulo. Kasi yung mga ibang helmet, kapag ka nasa daan ka gagaya ng una kong helmet, adjust ako ng adjust, ayos ako ng ayos. Kasi kapag ka naaalog siya, gumaganon din, bumababa hanggang dito na yung nandito sa taas niya, yung sa noon niya, hanggang dito na pumupunta na sa mata ko. Kaya kailangan mong i-adjust. Pero ito, dahil fit na fit siya, ang ganda niyang gamitin, lalo kapag nasa rides ka. Hindi siya, kung ano yung pagkakasuot mo, ganun siya talaga. Hindi siya gumagalaw. Okay, so, yan ang design niya. Black, red, white. Yan. Tignan natin yung foam niya. Yan. Diba? Ang kapal-kapal ng foam niya. Yan. Kung makikita ninyo, meron din siyang Evo na nakatahi dyan. Tapos, meron din siyang ibang tawag dito, yung ventilation. Ventilation ba yung tawag doon? Kung gusto mong pasukan ng hangin yung helmet mo, yan, iangat lang natin to. Yan. Tapos, yan. Meron din siya dito sa taas. Yan, meron din siya sa taas. At saka, meron din siya sa likod. Yan. Tapos, meron din siyang air ventilation dito sa harap. Yan, dalawa. At saka, dito sa taas, tatlo. Yan, 1, 2, 3. Yan. Tapos, yung strap niya, easy strap na rin siya. Hindi siya yung mahirap tanggalin. Ayan. Pakita ko sa inyo. Kailangan ihilain nyo lang ito. Hihilain nyo lang yung itong tali na ito. Tapos matatanggal na siya. Ayan. Diba? Tapos kapag kinabit, madali lang din. Yung. So, this is my new helmet. Yan. Super ganda. Mukhang matibay siya kasi bigat eh. Pero kapag nakasuot na sa inyo, hindi naman siya ganun kabigat. Very comfortable talaga siya. Yan. Sukat natin para makita ninyo. Oh, diba? Oh, diba? Ang ganda. Yan. Yan. Try natin yung visor niya. Speak. So, yun. Thank you, Lovey Dubs, for this helmet, for my new helmet. Yan. So, yun lang guys.
Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell button para updated ka sa lahat ng mga videos, lalo na sa mga video na aking i-upload soon. Okay? And thank you! Bye-bye!